Ang latest report na nakuha natin sa kampo ng Barangay Hinebra ay talagang walang balak itong si Coach Team ko na pakawalan ito si Prince Capiral. Dahil nga gusto ni Coach Team na menos siyang insurance just in case nga ma-injure itong si Stan Hardinger. Sa latest reports naman mukhang maganda daw ang recovery ni Christian although hindi pa sigurado kung kailan ito makapagpa-practice ulit. Pero dahil dyan gusto ni Coach Tim Cohn na nandyan ito si Prince Capiral para nga just in case sigurado na meron silang big man na makakasama ni Japet. Pero ayon din sa mga insiders, ang Magnolia Hatchets daw talaga ay interesado na makuha ito si Capiral. Dahil kailangan nilang mapunuan yung pagkawalan nito si Mark Pingris at alam natin lahat na ito si Rafi Rivis ay hindi na bata. At si Ian Sanggalang kahit magaling na player ay hindi kakayanay na mag-isa. Kung nandyan ito si Prince Kapiral malaking may itulong niyan dito kay Ian Sanggalang dahil alam natin na kapag na-double team ito si Ian wala na talagang ibang big man na makatutulong sa kanya maliban lang dito kay Aris Junisio at Jackson Corpus na alam naman natin ay parehong undersized. Dahil dito mukhang ang tingin ng iba talaga ay babagay si Kapiral dito sa Magdolia Hotshots. iyon nga lang talagang ayaw pakawalan ito ng Barangay Ginebra dahil syempre naiintindihan din natin yung pangangailangan ni Coach Tim Cohn ng isang pang big man. So tignan natin kung sino dito ang tutulungan ng barangay o ng management ng SMC dahil nag-aagawan sila sa big man ngayon. Alam naman natin na dito sa PBA talagang importante yung big man dahil of course alam natin na nila ng mga pantapat dito kala June Marfajardo na nagbabalik na sa liga. So sa ngayon, ito si Capiral ay stay put muna sa barangay Hinebra unless of course na magkaroon ng magandang offer ng Magnolia Hotshots. Siyempre dahil sister team ang Magnolia at Hinebra, hindi sila pwedeng mag-trade ng direct Pero hindi naman niya nagiging problema sa mga sister teams dahil lagi na magnandyan ang terra firma at ang Northport Batang Pier na tumulong para ma-facilitate yung mga trades na kailangan. Hanggang ngayon ang usap-usapan pa rin ng mga San Miguel Beer fans ay yung balita nga na kaya kinuha ng SMB itong si Gotladera at si Sena ay para ipampapalit dito kay Greg Slaughter at sasamahan pa rin ng isang guard para aprobahan ng PBA Trade Committee. Of course, marami rin na nagsasabi na kapag yan ay nangyari ay talagang lalakas na ang SMB. At mukhang ang talagang plano ni Boss Al Francis Chua at ni Sir Ramon Ang pagdating sa San Miguel ay magkaroon sila ng triple tower, si Jun Fajardo, Mo Tautuwa at si Greg Stotter. At kapag yan ay natuloy talagang ang lakas na ng San Miguel. Isipin niyo kung meron kang triple tower na Tautuwa, Stotter at Fajardo tapos ang backcourt mo nandiyan pa itong si CJ Perez at Terence Romeo at meron kang shooter katulad ni Marcio Lasiter at Von Pusamal, talagang lalakas ang SMB at baka matupad na 'yung pangarap ni Boss Ramon ang na maka grand slam ang kanyang franchise team. Alam naman natin na ang San Miguel Beer ay naka grand slam na noong 1989, pero wala pa noon si Boss Ramon ang dito sa SMC at ang gusto niya talaga ngayon ay maka grand slam ang San Miguel Beer kaya pinapalakas na nila talaga ang lineup. Pero bukod doon sa Grand Slam, ang isa pang dahilan kung bakit gusto nilang mapunta dyan si Slaughter dahil nga ito si Junmar Fajardo ay nag-aalangan pa doon sa kanyang kalagayan. Although sinabi na mismo ni Kraken na okay na siya mag-practice. Siyempre, pag naglaro na ito sa totoong game, ay susubukan talaga yan nung makalaban nila, babanggayin nila si Junmar para matesting kung talagang matibay na o hindi pa. At pagdating sa takbuhan, doon natin talagang makikita kung yung tuhod ni Junmar at yung kantayang kondisyon ay katulad pa nung dati. Kung hindi na katulad nung dati, abay mapapaagang ang pagdipat ni Greg Slotter sa San Miguel Beer at magkakaroon na nga ng triple tower ito si Coach Leo Austria. Ang magiging question na lang dyan siguro ay kung paano aayusin ni Coach Leo Austria yung playing time ng triple tower niya although kung ito si Junmar Fajardo ay hindi na katulad nung dati, hindi na nating asahan na maglalaro yan ng kasindami minuto nung katulad nung dati, although kung nandiyan naman si Greg Stotter, hindi yan siguro magiging problema. Ang latest na balita ngayon sa TNT Tropang Giga ay mukhang interesado daw sila na makuha ito si Chris Banchero. Alam natin ito si Banchero ay naglaro sa Magnolia at na-trade dito sa Phoenix kapalit ni Calvin Abueva. Pero hindi pa naglaro si Banchero dito sa Phoenix ay mukhang interesado na siyang kuhanin ng kampo ng MVP Group. At ang dahilan daw ay doon sa reports mukhang gusto ng insurance ng MVP camp just in case nga ito si Mikey Williams sa hindi maglaro. Alam natin na ito si Mikey Williams pagkatapos ng matagal na negosasyon ay pumirma na dito sa TNT. May kontrata na yan. Pero yun nga lang hanggang sa ngayon ay wala pa dito sa Pilipinas at ni hindi pa nagpa-practice. Ang palagi sinasabi ng kampo ni Williams ay pupunta raw sila dito sa Pilipinas at mag-iensayo -e na. Pero naiinip na yata ang grupo ng MVP dahil hanggang sa ngayon ay wala pa ito si William samantalang ang TNT ay napakatagal na nagpa-practice ng mga players. Dahil dito, lumalabas yung maugong ugong na baka hindi talaga magkasundo sa pera ang dalawang kampo at dahil dyan, gusto ng MVP group ni maniguro na kung hindi man maglalaro si Williams para sa kanila ay meron silang isang Chris Banchero na pwedeng maging point guard. Si Banchero alam natin defensive specialist yan at nakaka-score din at magiging magandang tandem sila ni Jason Castro at ni RR Pogoy. Of course, ang tanong na lang ay kung sino ang pwedeng ibigay ng TNT katropa kung sakali nga nakunin nila si Banchero. Alam natin ang ibinigay ng Phoenix dyan doon sa trade na yan ay mabigat. Kaya sigurado na hindi basta-basta player ang pwedeng ibigay ng TNT para sa Phoenix. Although syempre baka iba na ng sitwasyon nga sa Phoenix dahil alam nga natin na medyo yung financial situation nila medyo mabigat. So baka tumagap sila ng bench player muna dito sa TNT Tropang Giga. Sa ngayon, gusto pang tignan ng TNT kung ito si Mike Williams ba ay makukumbisi nila na maglaro talaga sa katropa. Pero kung hindi, nandiyan naman daw si Chris Banchero na talagang gusto nilang kunin. Good news naman para sa PBA. Dahil ang latest reports na nakuha natin, mukhang aprobado na ang practices dito sa National Capital Region. Ibig sabihin, Pwede na ulit na gawin dito yung mga scrimmages ng mga teams. Kung inyong magugunita, ibinalitan natin na yung mga PBA teams ay nagpa sa Batangas, Iloilo, Pampanga at sa iba't ibang lugar dahil nga hindi po pwede ang full contact dito sa Metro Manila at National Capital Region. Pero ayon sa latest reports, pinayagan na ng IATF ang mga professional teams na gawin ito at isa yung magandang senyales na tuloy-tuloy na nga pagpapractice dito sa Metro Manila. Para sa mga PBA teams, malaking bagay yan dahil ibig sabihin, pwede na nilang gawin dito yung maensayo at mas madali na ito dahil syempre, mahirap nga naman yung magta-travel pa sa probinsya para lang mag-practice tapos uuwi ka pa ng bahay. Sa ngayon, dahil pinayagan na ang full contact practices, malamang naman malamang ay pwede na rin matuloy yung PBA Games opening na katulad ng ibinalita natin noong isang araw ay gaganapin either sa July 14 o sa July 17. At ang napili nilang venue ay ang Inari Sports Center. Sa ngayon, tinitignan na ng PBA kung ano yung mga games na i-schedule nila. Although sa latest reports na nakuha natin, baka hindi pa pwede siguro yung live crowd dyan. Or kung pwede man yung live attendance, sigurado na very limited lang ang pwedeng umatend. At kailangan sigurado may patunay sila na nabakunahan. Dahil dito, tinitignan na ng Commissioner Willie Marcial at ng PBA Board of Governors kung paano na nila i-schedule yung games kapag natuloy na ito na sa July 14 o sa July 17 ang opening. At least magandang balita ito para sa mga PBA fans na napakatagal nang nagiintay. Ang ibig sabihin din ito, kapag natuloy na yung mga practices at pati na rin itong mga games ng PBA, ay yung mga trade transactions ay pwede officially napirmahan ng mga teams para tuloy-tuloy na sila sa pagpre-prepare sa Philippine Cup. Shoutout kay Rogelio Binablo Jr., Leo Guaping Talavera, Patrick Unabia, Ronald Berbosidad, Reyma Reynon, Alexis De Terala, Joshua Giray, Eric at Ferdinand Del Rosario, Art Castro, Amo Marlu, sa Santillana Family ng Nueva Ecija, Raymond Amoranto, Jason Mendoza, kay hey Dennis, Elena, Laila at Bonbon Lansang, Scout Ranger, Mary Jane De Mesa, Joseph Pineda, Christian and Lyra Arahan, Rico Olarte, Renzo Felix Family at Sol Mirano Family, Lenodo Giatans, Jose Juntilla, Dexter Domer, Rodel Saldana, Andro Añosa, John Cantos, Eduardo Santillana, Len Santillana, Brian Andres, Jonathan Aquino, Marvin Cruz at Eradat Boys, Dion Mercado, Jonel Alagon Family, RJ Bueno, Raven Banyes, Judy Villarosa at Joel Levantino.